Okay, nandito na kami. Hintay na namin yung plane namin going to New York. Kasama ko itong asawa ko. Hello everyone! Nandito naman kami sa airport. Samahan nyo kaming papunta ng New York. Manonood kami ng competition ni Isabela. Habang nandun kami sa New York, mamamasyal na rin po kami. So abangan nyo po kung saan po kami makakarating. Again, maraming salamat po sa mga support at sa mga hindi pa nagsusubscribe. Paki-subscribe na lang po itong channel ko. Okay, kita-kita po tayo sa New York. Alright, we just landed in New York. Ito na pala yung akit. Okay, andito na kami sa New York. We're heading out to Boston University and my driver of the day, traffic na. Bumper to bumper. Ano pa lang, it's 9:39 in the morning here in New York. Palabas na kami. Kagagaling na sa airport. Okay, drive safely. Alright, dito muna kami sa Tim Hortons at stopover muna kami papuntang Boston. Medium coffee, 3 cake, mushroom. Yeah. Tim Hortons meron dito sa New York. Tim Hortons muna tayo. Stopover dito sa Winchester, New York. I miss this Tim Hortons sa Canada. Meron pala dito sa New York. Ayan, breakfast tayo. Yung ubo mo. Strolling around Harvard University. Dito kami nagda-drive around lang, titignan ng Harvard University. Ganito pala dito, here in Massachusetts. Yeah. Ay, ganito. Hello po, nandito na po kami sa Harvard University. From New York to here, it's almost 4 hours. Lakad-lakad lang. Ayan, nandito na kami sa Harvard. Ikot-ikot lang kami dito sa Harvard. Ganito pala ang Harvard. Barbard. Mainit dito sa Barbard. Ang guidelines dito sa Harvard. Mga visitors guideline. Thank you for visiting Harvard University. At ito yung campus dito. That's the Harvard Hall.
paglaki ni Lorito, dito daw siya magkakalit. Yeah. This is the campus. Hindi namin alam kung nasan yung dito, ikot-ikot lang kami dito sa Harvard campus. At yan pa, nandito lang kami sa Harvard. Gusto ko, anong gusto mong gawing sabihin ko? Harvard, Harvard. Ganda pala dito sa Harvard. At least nakarating na ako dito sa Boston. Si John Harvard. Siyang nagtatag itong university na ito. Ayan, pa-picture tayo dito. Kay John Harvard. Pero pila-pila. Pumila tayo dito muna. Pa-picture. Dito sa John Harvard. Stay tuned. Ha? Yeah. Doon tayo. Yeah, Harvard. The Harry Hopkins Wider Memorial Library. Meron siguro. Pasok tayo dito sa library. Harvard ID holders. Harvard ID. So, this is the tapos na po kami dito sa Harvard. Lilipat naman kami ng ibang state. So maraming salamat po sa mga nanood ng aming tour dito sa Harvard University sa Boston. So again, thank you so much. Hope you will subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe at click na lang yung notification bell para ma-notify kayo ng mga bagong kong video. Alright, maraming salamat po. Bye bye you.